sa traffic. Nagkaroon ng mga motor na bago nila. So, update na to, no? Tara, ito na to. Halo-halo, ma'am. Halo-halo. Isa lang. Isa dining nasa. Isa pa po. Kana lang. Guys, sa halo-halo for dining. Ha? Oh, sa halo-halo for dining. Parang parang siya. Patay. Nawa na sa sila na sila pasok-pasok hindi kasi mo. But oi. Alright, tapos na tayo mag-merenda. Ayan. So, hindi ko pala nabanggit yung kinainan natin is halo-halo. Ayo. Ay, tipilan nyo avocado. Pwede duha lang. Nahinog. Duha. Pila ni isa? Isa. Dua na lang. Itulah.
Sila? 5. Tara. 5.8. Mingaw, mingaw. Awoy. Mingaw. Mahal ako.